That's mooi. Help mama open. Mooi! Wow! So, na-deliver yung in-order ko sa Shein na matagal dumating. Oh? Yeah? Oh, let's open. Anna, kijk eens, mama. Oh! Anna. Dat loopt lekker. Lekker. Mooi. Oh, mooi. This one, mooi. Kijk. Dit is voor de vakantie. Wat mooi. Wat mooi. Anna. Wow. If only mama has big boobs, this one. I think, Anna. Then mama needs to use something else here. Ja, zo'n feeling. But it's nice to do. Ja, hij is I fijn. think. Nice. I think if Oma wore this, it's nice. Rijst, nee, Nice. niet rijst. Kailangan ko ng tube sa loob nito. That's mooi. Auto? Anna, kijk wat mooi. Wow. Kijk eens, Anna. Oh, this is mooi. With a belt. With belt. Nice ni siya. Nice pa belt. I'll wear this later. Upstairs. Anna, kijk mama. Kijk naar mama. Anna. Auto? Kijk eens. Mooi. Mooi. Is mooi? Mooi? Anna. She wants to do it. Hier, Anna. Anna? Okay. Oh, oh wow. Wauw. Wat mooi. Papa. Papa ook. Look at the reaction. Wow, mooi met papa, hè? Papa. Is het mooi? Wow. Mooi. Mooi. Hey. Amigo. It's only 3 eh. And last one now. Oh, now this is nice. Ah, mooi. It's not too too long. Ay. First time kong mag-order sa sa Shein. So, i-try ko muna sila kung okay sila. Char. The next day. Who's here? Who's here? Anna? Huh? Meow. What kind of house? Wait for mama. You wait for mama. Wait for mama. Feeds. Ik heb ook de bakfiets lang. So, uwi na kami. Mooi weer, Anna. Mooi weer, toch? Water? Water of melk? Anna, water of Wow. melk? Voor Anna. Is that for Anna? Was that something to eat? Nee, to play with. Okay, is it clay? Of Kijk. loose stuff? And we... Hinabi. Oh, it's a clay. Ja. Oh, Vast nee. pakken. Anna. Vast, papa. A few moments later. So,
So yun na guys, napatulog ko na si Ana. Doon na siya. Oh, hindi pa siya natutulog but she's already in her room. So earlier pala, before ako umuwi, nag-drop by ako sa Action kasi may kailangan akong bilhin mga 2 to 3 items lang sana. Pero, tingnan nyo naman, isang bag, nabudol ako ng Action eh. Yan na. Nakabili pa ako ng bag eh. Yan, nabudol na naman ako. Yan, kasi mura kasi sa Action, no? Mga napamili ko ito. Oh. Char. O, diba? Okay, mag-try ko bake. Maghimo kong pan. Unya, gagawa ako ng tinapay. Gusto kong gumawa ng pandesal, mag-try. Alam, nanonood na ako ng mga tutorial ganyan sa paggawa ng mga tinapay, ganyan. Nakakamiss din yung mga tinapay sa atin, no? And I also bought this container for our pasta. Ayan. Also, oh, I got two there. Oh. Nag-text yung aking mother-in-law. Hukat het met siya. Nag-text siya. Sabi niya, how are you daw? Ano? Mag-reply tayo. Ano? Kasi medyo masakit po yung aking kamay. So, ito siya. Ito yung knuckles. And then, dito, mga joints. Dito yung wrist din. Pati, connecta dito sa aking siko. So, masakit siya. Hindi lang yung muscle. Pero, talagang parang nagko-connect siya ba? Masakit siya. Tapos, pag gabi na, yun, nafe-feel ko masyado yung sakit. Grabe talaga. So, yan. Pang CR to, bio-flush. Naka-flush niyo po ito na toilet paper. Moist na toilet paper. So, bumibili ako nito lagi. Mga Filipino, Ako, hindi talaga ako kontento pag hindi tubig yung gamit ko. Kaso dito, wala naman kaming bidet dito sa bahay. So, may konti akong yung tabo ba? Huwag yun naman tabo. My God. So, yung kinuha ko, dalawa dito para sa baba and isa para sa taas. Kasi may CR din kami dun sa taas. Ito, bumili ako ng isa pang lotion. Kasi mahal kasi sa guys, Crowdvat tsaka sa Atos ba. So, bumibili ako sa may nagustuhan akong Sian brand na lotion, tas mura lang siya. Tapos siya mabango. Tapos gusto ko yung consistency niya. Tapos parang hindi siya yung pag ina-apply mo, hindi siya malagkit, tas hindi mainit. Parang runny lang siya. Tapos very lightweight lang. Lightweight. So yeah, I'll try this one. And bumili din ako ng Dreft pang lang. Hindi ko siya gagamitin pang linis dito although dishwashing siya. Liquid. Pero gagamitin ko siya when I clean the bathroom. And mayroon din akong kinuha na isa pang storage jar. Lalagyan ko to ng mga biscuit or cookies ni Ana. Pumili din ako nito yung high waist na shaping na leggings pag nag-exercise ako kasi tinatry ko talagang mag-exercise these days kahit zumba lang or kahit stretching. Oh, ano to sa akin? High waist naman siya, so okay lang. Medium na siya. Small po ako pagdating dito, pero ngayon medium na ako. Bumili din ako ng mga sports bra kasi mura doon. Tapos super comfortable. Okay naman yung quality. For me lang, okay yung quality. I have this one. Din siya, super comfy na sports bra ito. Kumuha ako ng medium. I have small. May isa pa akong small na binili dati kaso medyo siya, okay lang siya pero feeling ko para kung budbud guys, suma. So I took medium this time. So I'll fit later pero I think okay naman to. Ito siya, gusto ko din to siya. So para nagbumili talaga ako para mas ma-motivate ako mag-workout. Bumili din ako ng cold wax na strips. So, ako lang po yung nagwa-wax sa sarili ko kasi nga, I have bikini wax here as well. Ako lang din nagwa-wax. And also cold wax para sa legs. When I was in the Philippines and also in Vietnam, regularly nagpapa-wax po ako kasi mabuhok yung ating legs, no? And mas comfortable kasi ako na walang hair sa legs. So, pag may hair ako sa legs, hindi na ako nag-shorts kasi hindi ako comfortable. Tapos,
ano kasi, makati kasi yung pag tumutubo na yung hair. That's the reason why I don't really like shaving my legs because, or generally, I don't like shaving because the next day, nag-ano na siya, tumutubo na siya, tapos it's very, spiky. Feeling ko para akong tuyom. Alam niyo ba yung tuyom? Pag Bisaya ka, alam mo yung tuyom. So, normally in the Philippines and also in Vietnam, I would use yung hot wax. Feeling ko mas nakakaano kasi yung hot wax ba? Mas nakakakuha siya, tumidikit talaga siya. And although the difference is that when you use cold wax, it doesn't adhere to the skin. So it means hindi dumidikit sa sa skin mo, but with the warm wax, kasi siya, dumidikit siya sa sa skin mo. So most likely may irritate yung skin mo. But anyways, I need it. I only do waxing once a month or once in 2 months, depende sa depende sa anong gamit ko na na wax. Minsan madali siyang tumubo, minsan din matagal. So I wanted to do it myself because it's really pricey here. I think when you have your legs waxed or when you have bikini wax, most likely between 50 to 60 euro. I'm not so sure if that's the right price range, but I guess it is. So mahal para sa akin ba? So it's better to just do it myself. So yung bikini wax na ito, parang 2 euro lang yata ito, 2 euro. And this one is also 2 euros. So yeah. May din ako, binigay nung friend ko si Sheila, may din ako, may tawag dito, yung burner ng wax. Meron din ako dito. Kaso, when I do it myself, it takes me a really long time. It takes me around 2 to 3 hours kasi. Kasi alam mo, pag ikaw yung gumagawa, you already know that pain's coming. So that's why you hesitate. So, ayun, it takes really a long time. And then, iba kasi yung direction ba ng pag-ano mo. So, iba din yung parang yung sa Bisaya pa lahi ang kusog ba, so that's why. Pero it's ganda sa tanan. I also bought bamboo soap box because a few weeks ago I bought soap bar from the farmers market. Siya, honey na soap, and I like it. So wala kaming soap box dito, so kaya bumili ako nito. Hindi po siya umabot ng 1 euro, barato lang 88 cents lang yata ni. And then I bought bio bag for our green container. And lastly, ito, yung teddy care. So, yun ang ating budol from Action! So, inanin-ani lang ni guys, pero naabot ni siya 50 euro. Pero yung talaga, yung nakamahal talaga ito, kasi ito siya, 5 euro yata to. Medyo may may code. Ito, 5 euro 49. This one is also 5 euro 49. And this one is 4 euro 99. And this one, I'm not sure how much this is. So, yun na guys. Yun ang ating mga budol sa Action. And while Anna's sleeping, so mag-relax man ako ng mga 2 hours kasi yung aking friend na si Apple ay pupunta dito. Pakita ko pala sa inyo yung ni Anna, krimen ni Anna. Guys, yan. So yung mga bulaklak dito yung mga bulaklak dito na huunan na lahat, nahulog na. Tapos ito, it's still doing good. Yung isa, okay lang. Pero ito, talaga, oh my God. So, hanapan ko ng lugar yung aking orchids. Lilipat ko sila kasi baka maubos sila ni Anna, guys. Maubos ni Anna. Pamatyo na sa akong anak. So, anyways, guys, muna ako, mag-relax muna ako. Tapos, mag-edit ako ng bagong vlog. Anna! Anna! Where's Mama? Naglalaro sila. Pag-hi sa akong vlog, B. Hi. Akong higala sa kahanginan. Fresh na fresh from Deutschland, from Germany. Grabe, hi. Fresh from the farm. So, nagkuan. Kaya tagsarami niya maghimamat. Himamat, diba? Kamo na isabot, oy, kay nagbalik nam kong Tagalog rundam. Ano, nagbalik na sa ka?
Kay, na pa, hindi makasabot sa akong vlog. Oh. Mahirapan sila sa kalisod. Vlogger na magtagalog na. Dara akong kuan, nagluto ko og char. Magtagalog ko, nagluto ako ng ampalaya, di ba? Ampalaya na may na may minced pork. Ha? Unsa daw? Itlig. Ampalaya na itlig. Sabanas ka tagalog ba? Ay, ginoo ko. Kuhan ko na may itlig. Ang taga-Netherlands, nag-express sa taga-Germany. Germany. Susukad na ako ng kanin. Grabe, naghahaon na ako ng galing. Nasaan ang bahawan mo? Lagi alegre aning magtagalog to pero nahirapan tayo sa kalisod permi. Ano ba? Lami kay akong kuan paliya. Huwag ko daw patarawas ng paliya. Halay, sorry. Dara tayo pasa. Dara Tanawa. Hala, uy, tingpanihapon na ka. Ikot na sa uy, huwag mo paliya. Dirigam, uy. Frozen naman akong gipalit dam. Lagi. Nya, ako ang tagijuton og luto. Kani kay napa man sobra de ang sulod ani ikuan na po nako i-freeze na po nako. Bitaw guys, oy kain muna akay. Kaon sa atam, ngaon ta. Tara Hanapog ko yung chicken nuggets here, di ba? May munggo din ako dito, na may malunggay. Diba? Gibutangan ako kamunggay, naapod siya, agbat, kuan, spinach. Ako mo pick up, ikaw masabaho na ko. A few moments later. Hello! Kami na lang dalawa kasi umalis si Rod. Pinuntahan yung friend niya. So, Anna's gonna go to bed soon. So, we're gonna brush our teeth. Magtana po sa... Yeah, bed na. So, yun na yung ating pa-vlog today. Salamat sa panonood. I hope you like this video. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel, giefamvlogs. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Mush, babush. Anna, say goodnight. Babush. Doy.